Oo, kasya yan. 1, 2, 3, go. Sige! Push! Push! What is up mga patay gutom? Alright, so ito na nga guys, update lang sa aming 30 days challenge, no? Ito yung aming day 10. So pangalawang cheat day na namin to. Kapapanood nyo na lang yung 30 days challenge namin sa August, no? Kasi nag-start kami ng July 5. So August 5 matatapos na yon. Ito ang second na cheat day namin, which is yung puro super meal, guys. Puro super meal to. Tatlong klase yung super meal nila, di ba? Nasaan yung pinakabago? Ito! Ayan. Ito yung pinakabagong super meal nila, no? Yung merong spaghetti. Yan. May spaghetti, may burger steak, may rice, and may chicken. All no? in one! No, so yung the rest is ito. Spaghetti, yum burger, tsaka regular fries lang to eh. And yung isa is spaghetti ulit, tapos may lumpiang Shanghai. Shanghai ba yun? Oo, Shanghai. Tapos may chicken and rice. Alright, let's start, no? Tig dadalawa yan. So, bahala na kung tig ilang kami. Meron din pala kami ditong mga drinks. Yan, yan. Actually, guys, 5 to. Pero 6 talaga to, no? Kasi 6 yan. Meron lang kasing isang nagtapon dyan. Natapon, natapon. Okay, so, tama na ang satsat. Kumuha na kayo ng pagkain nyo. Maghihintay kami. Oh, okay. Hintay kami dito. Yan, kumuha ng pagkain nyo. Sige lang, sige lang. Yan. Okay na? Okay na? Oh, sige. Game. Ito, unahin ko ang yum burger. Uunahin ko ang Shanghai. Sige. Kanina pa ako tinatawag ng Shanghai. Yan o. Ayan o. La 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 la. Yep. Napakasarap mag-cheat day kapag kapag galing workout. Once a week lang kami nag-cheat day. Yun na yung mukbang namin. Namiss namin ang Jollibee, kaya Jollibee ulit. Ang tagal na yung last na Jollibee natin, diba? Alam ko last Jollibee natin, yung last mukbang pa natin na Jollibee. Hindi ah. Nalimutan namin sabihin na spicy. Gusto pa naman namin spicy. Lagag mo ang ketchup. Ito mo yan, guys. Ang onti na lang ketchup. Isa lang. Ganon? Hindi rin namin nakahingi ng extra ketchup. Wala yung spoon. Oo. Hindi, take out to, no? Pero wala silang binigay na spoon and fork. Yun. Yan. Yung gusto ko ganito rin, drumstick. Solid. Sobrang crunchy. Buti na paparinig ko. Baka nang buting kinakain mo lang. Hindi ah. Dapat sinamahan ng nilaroan. Kiddie meal yun eh. Pwede ba yun? Ito at saka yung ano. Kasi super meal to. Eh di ba yung may laruan is yung kiddie meal? Kagat kayo, kagat. Yeah, may gravy na yan ah. Masarap rin yung minsan kakagatin nyo hanggang buto. Kita nyo yan? Ano ka, aso? Yan o, yung buto na yan, may buto dyan, di ba? Meron dyan malambot na part, yung color white. Nakakain yun. Ayun o. Ayun pa gusto niya ng bayat. Ito, spaghetti. Ganito kalaki yung kamay ko, ganito kalaki yung spaghetti. Ayun lang. Siguro mga 3 subo lang. Baka ano lang to eh, try natin baka palagay ko isang subo lang to. Promise! Subukan natin ha, isang subo lang to eh. Yan lahat ha.
Dalawa. Mm. Tatlo. Mm. Kasi sa isang buong bunganga. Mm-hmm. Diba? Saglit lang. Tapos ito, lab, alam mo ba, itong French fries na to, Tiran mo ako ah. at ay siya yung isang French fries ha. Isang subuan lang rin to eh. Tingnan nyo ah. Oh, isang subuan lang rin niya. 1, 2, 3. I-enjoy mo naman. Diba? Isa lang yun. Sarap. Tapos higop ng ketchup. Ito pa oh, may isa pa oh, ayan pa oh. Ay ko, nakagat yung pipilitin namin to ngayong ubusin, no? Hoy! Ba? Kala ko ba diet ka? Cheat day nga eh. Ba. Naubos siya na yung 3 lumpia. Mukhang kailangan ko nang kumuha rin ako ng lumpia. Oh. Wala? Hindi mo man lang hinalo, lab. Basta ka diretso ganun. Saan? Kakainin mo rin naman lahat eh. Ba't mo pahaluin? Ano paano? Paano to tang naipit? Hindi kayo binigyan ng spaghetti. Bibigyan ko kayo. Ay, may hotdog pa. Ayoko ng hotdog. Masam, ako na. Ayoko. Ayaw mo. Ah. Ba hindi malagkat ngayon ng kain ng Jollibee? Oo nga, hiwa-hiwalay. Kasi usually, pwede mo yan ang kainin ng hinakawakan lahat. Parang burger. Ito yung masarap na part sa drumstick. Lahat yan. Kailangan walang puti dyan. Ba? Kainin mo lahat yan. At yung tinasabi niya, oh. Color white. Ayan, oh. Ikaw ay aso. Ayun kasi malambot yun. Malambot, crunchy nga. Ibig sabihin, matigas ang ngipin. Kumbaga, malambot na part ng buto. Kanina pa siya gutom. Tanghali. Ay, hapon. Ilang oras na, oh. Hindi ako ito ang pinakaunang kain ko, no? Since kasi intermittent fasting yung ginagawa naming diet ngayon. Matagal ko lang ginagawa yun. Natigil lang gawat nung Nag-work. nakapag-work na yun. Tapos puro kain na lang kami, mukbang na lang. Kaya ngayon, binalik ulit. Kaya abangan nyo yung 30 days challenge namin. Kung anong improvement. Makikita nyo kung gaano siya kataba. Yung tiyan niya, malaki na. Ang burger steak! Sino? Dati, tanda mo lang nag-Jollibee tayo. Umorder ako. Chicken. Di ba chicken ang in-order natin? Sabay umorder pa ako na to. Ngayon sama-sama na siya, oh. Di ba? Dalawa pa yung in-order niya noon. Kasi bitin nga. Jollibee at saka burger steak. Ngayon meron na! Kailan kaya ang susunod na burger steak, spaghetti, chicken, Shanghai, tas fries. No, super combo meal. 6? Ay, 1, 2, 3, 4, 6. Mayroon pang lumpia, tsaka tsaka kanin, spaghetti, burger steak, chicken, Shanghai, tas fries, tas hamburger. Oh, Ito yun ang super meal. Jollibee, gawin mo yun. Na separate order. Oo. Para yun na lang, orderin mo talaga. Para yun sa mga patay gutom na katulad mo. Sino mga katulad kong gusto nito?
Yung, ito yung, yan yung laman loob. Love, ano yan? Sa ano, Thai part. Oo. Yung, Ay, pakita mo yan. No, hindi yan. Dito Kaya. Yung parang, ano yan? Parang atay. Oo. Ayaw ko diba? din meron yun. Thai part to yun. Yung parang merong atay. Ayan ito ayan. Gusto ko yung mga laman loob. Another spaghetti. Hala, lahat pala may spaghetti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo nga. Meron ba lahat? May spaghetti, oo. Hayuin mo naman. Ayan na. Let's go. Gawin nga natin ang ginagawa mo. Ano? Susubukan mo? Yan. Yan. Susubukan niya yung isang buong price na kakainin ng isa lang. Dali. Gusto ko madaming ketchup. Let's go. Sige, lalagyan natin ng Dito ketchup. sa middle. Lagay mo pa lahat. Okay. Lagay mo pa yung lahat. Oo nga. Basta lagay mo to dito sa middle. Lagyan natin ng ketchup. Lagyan natin burger. Yan, okay yan? Gaganyan ko pa? Yan, spread mo yan. Okay. Yan. Ito pa. Pakita mo sa kanila kung gaano yan. Ito yung isang buong regular fries, no? Susubukan niya yung ginawa ko kanina. Let's go. Isang buo yan, lab, ah. Okay. Kasya ba sa bibig? Oo, kasya yan. 1, 2, 3, go. Sige! Push! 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 Kuya! Push! Kuya! Ayan, wewo. Di ba kaya? Push! Wewo! Wewo! Uy! Wag mo iluwa! Sige. Di ba kaya? Okay. So, mukhang hanggang dito na lang kami. Okay ako, busog nga ako, no? Mukhang hindi na namin kayang kainin tong 3 spaghetti, 2 rice. So, that's it for today, guys. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Ngayon na, saan? Dito. Yan na. Subscribe nyo dyan, meron dyan. Tapos, i-on nyo na rin yung notification bell para sa tuwing mag-upload kami. Makita nyo na ang aming video. At, i-like nyo ang video na to or i-share nyo. Bahala kayo sa buhay nyo. No? Yan. And, bye guys. Bye!